So yun guys, dito na ako sa office at magsundo tayo ng magsundo ako ng asawa ko tsaka yung mga anak ko. Pupunta na cash and carry sa Jollibee kasi birthday ng apo ko na si Chloe. Hi Chloe, happy birthday. Ayan siya, ayan. Hoy, baka makapiright ako, dumaan kayo. Hi Chloe, happy birthday. Hello. Hi vlog. Ay, kagwapa. Hello guys, narinig sa birthday ni Chloe po. This is her Lola. Lola Pretty. Hi guys. Ang gaganda ng mga tito Lola ni Chloe. Sa personal lang. Asan ang baby ko? Ang baby din. Nakapon nga bata. Bumbot. Ikaw mga gwapo. Nembot naman. Sino siya matin? Ara makatuts. Hi guys, kailan mo nila guys? Taga Purok size. Abot yung Makati. Taga Purok size mo kung kailan mo nila. Dalhin muna natin ang presensya ng ating Panginoon dahil ang ating opening prayer to be led by Lola Cynthia. Sorry po Lola Cynthia, random call po ba dito opo? Kayo po'y nag-unit. Thank you po! Our dear Heavenly Father, gusto kami nagpapasalamat sa araw po nito. Ngayon pinagdala po sa amin at maka-attend po sa 6th birthday ko ni Chloe. Nagpapasalamat po kami sa presence ng bawat isa po ngayon na nandito. Hiniling po namin na naging masaya po siya at sa kanyang pag-celebrate ng kanyang birthday. At ang lahat po nito ay aming pag-iwan sa pangalan ng Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you so much Lola Cynthia for your wonderful prayer this time po. Everybody! You gonna make a longest while using your things o yun, ng hawak mo, okay? Dito mag-i-start and then
Team A and Team B? Balik kayo sa mga teams niyo? Ay. Okay. This time, ito-check natin yung mga ginawa nilang longest line. Pero, again, ang maglalaro, Jolly Alert ang mag-a-assist. Ang tanong ko, anong nangyari? Parang gusto naman nilalaring Lori kaya naman lisan. Everyone, from the magical world of Jolly Time, bigyan naman natin ng maraming palakpakan para sa your best friend, my best friend, and our best friend, Jolly! Hi, Jolly! Oy, di mo ba ito? Alright, Jollibee! Kanina ko pa inaantay ng ating birthday girl na si Chloe! Happy Chloe! Wow! Punta na dito, Chloe. Samahan mo muna sa Chloe, bigyan mo ako finger heart. Finger heart! Okay. Ano ni Jollibee? Yan. Sabi po kayo ni Jollibee. Okay. Table by table, or iikot sa inyong lahat para makapagpa-picture together with Jollibee. And mag-get ready lang kayo, everyone! May kulang pa dun kuya. Kulang isa. Ay, gula-gula, baka mukha ka. One, two, three, let's go.